What's up guys? We are the Balasanos Family! And this is, yun lang. What's up guys? We are the Balasanos Family. At itong video na to ay kinocontribute namin sa mga frontliners sa mga tapang na maharap sa Ginagawa mo. Sasayaw ko kahit di marunong. Naka-video na yan. Tayo pa rin. Cause I still got a lot of fire left in me. guys, we are the Balasanos Family. At itong video nito ay kinocontribute namin sa mga frontliners. So marami pong salamat sa inyo at kayo pumuprotekta sa amin. At dahil dyan, Magsasayaw ko kahit di marunong magsayaw. So panoorin nyo na po ito. In 3, 2, 1!